Hi mga moms! Ayan, for today's video, ayan, makikikalkal tayo dun sa balikbayan box na dumating mula kay Ma'am Marilyn Whitley. Actually, hindi ko talaga alam na meron ako dito kasi akala ko sila lang. Hindi kasi nabanggit ni Brenda na meron din pala ako rito. So, ngayon makikikalkal tayo together with Donna, the wifey of Benben TV. Yung sa'yo, nakuha mo na? Tapos na. Okay. So, okay, sino pa ba yung mga nandito? Naapa si Brenda dito eh. Dyan na lang ilagay yan kasi nga, kung ano matitira dyan, ilalagay na daw sa farm. Yun yung butas, yung sa'yo. Ito. Ano dito? Botelya. Alam naman. Sa'yo pala yung may late. Kunti na lang yan. So, we have at least 1/4 of shampoo. Hindi ha? Hindi. Ang laki. Body wash? 1/4. Di ka ganamin eh. Di ka ganaman ikaw si Bilbo. Ano ito? Katong ko anong wala oy. Meron tayong black bag. Naku, baka mamaya. Ano ba? Parang si... Wala. Para fake. Pang school man yan ni Karen. Isang buwan na yung spaghetti. Hindi, bago yan. Yung family din nila, Ate Karen. So, marami yan eh. Yayahan na. Isang linggo na. Yung family day? Parang. What is this? Marian. Tanaw ko, magligo ka din. Marian. So, ayun nga po. Ito po yung akin. Ano ba? Ito lang yan. Shampoo lang. Di ba may alternate ba ba? So, meron akong shampoo. Tingin siya shampoo. Nakita ko Parang shampoo ng ako. Yung nga, shampoo nga lang yung akin. Try mo baka meron pa. Meron pa, tingnan mo lahat yan. Nga, isa-isayin mo. Miss D. Ano ba ito mga ganito? Miss D. Parehas. Yayahan. Yayahan. Yan, walang pangalan sa inyo yan lahat. Malamang. Pag walang pangalan sa inyo Ano lahat. to? Gel. Gel lang siya. Tapos isang para sa medyas. Oh, conditioner. Oh, yan. Yung Terno. Sabi nga, diba? Terno na ubos. So, we have Yayahan. Diva Argel. Ay, meron na. Dalawa yan. Kaya hati sila sa isa. Ginawa namin. Uy, Dito. Naligo. Wala na yan. Sa inyo na lang. Yay! So, ayun na nga. What a surprise. Thank you so much for this. Yan. And aside from that, nandito na din yung kay Marian. So, meron siyang mga damit dito. Yan. Marami siya ditong damit. Meron siyang dalawa. Ay, 3 package yata. And conditioner, shampoo. Ayan. So, meron pa ibang mga items dito for Brenda. Shower, body wash. Ayan. Meron din false eyelashes for Brenda. Ayan. And sayang natapon yung aking shampoo. Ayan. Lumagkit. Natalsikan. Ayan. Again, thank you so much to Ate Whitley. Tama ba ako? To Ma'am Whitley, Marilyn Whitley. Ayan, at least naka-segue pa tayo, no? Meron pa tayo nakuha. Kaya lang, ayun, yun nga nabuta siguro gawa ng ano na to sa packaging. Anyway, yun, eto na nga, nako, since may natira pa na iwan, andito na yung pinaghiwa-hiwalay na natin yung kinadidong, kay Yaya Hana, and kay Zamora Park. So, ayun, mamaya i-deliver na lang. O kaya, pakuha natin sa kanila dito. Kasi syempre, pag pinadeliver natin yan, may additional charge tayo na 500 pesos. online pala. Nagpa-online. Ayan. Thank you so much once again, Ate Marilyn. Nakuha ko na po yung sa akin. Makakaligo na po ako sa wakas na may shampoo at conditioner. Ayan. So, meron dito sila mga coffee stick na nandito.
Oh, ito na nga mga moms. Out of the box. Ito na yung nakuha ko. Thank you, Ma'am Marilyn, for this one set of shampoo and conditioner from Dove. God bless you. It's DJ.